So, welcome back mga Lods. Bali, andito kami sa aming lugar at meron kaming pupuntahan doon mismo kala Tom TV Official. At siyempre kasama niya si Katropa, bagong kaibigan natin mga idol. At siyempre, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pinutin ang notification bell para laging updated kayo sa ina-upload kong mga videos. Let's go! Simaga? At may gagawin tayong vlog. Mag-prank tayong ahas. Naguma. Vlog boy! Shout out mga Lods! Salamat sa inyong pag-subscribe. At siyempre mga Lods, andito yung service ni Katropa. Wow! At natin si Sarang Makulit. Yan mga Lods, shout out kay Pops Kulit Motovlog. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa kanyang YouTube channel. At pag-pinot na rin po ng notification bell para laging updated ka sa kanyang ina-upload ng mga videos. Sinabi kong solid BBM Sara! Tojong Pacquiao. Alam niyo ba mga Lods kung anong pinakasikat ditong candy sa Bicol? Walang iba kundi ang Pilinat Candy. Kaya ito ang puno niya. Yan ang pili namin dito oh. So yun mga Lods, andito na kami. Malapit na. Diba? Makikita niyo po mga Lods si Katropa at si siyempre ang batang vlogger na si Tom TV Official. Let's go! Siyempre mga Lods, ang pambansang dahon ng Pilipinas. Wow! Ang sikat din sa Bicol, ang kawayan. Bicol, butong. Andito naman tayo muli sa bahay nila, Tom TV Official. Guys, sakakuha ka ng pili. Pili na. Yan, yan, ano? Ngayon bagang family. Kali pula menaruh ini. Pinta ini. Ngayon haralang ko na no. Pinta. Kung saan mo bagari? Nagdagdag ng video. Pwede ka na kanang ano? Dere. Tiro pa. Tama bagay kwarta di. Hindi ka na mag-ibang grulas to. Yung po mga Lods, ito po si ano, yung papa ni Tom TV Official, si Erning, saka ini si mama niya, si John Lynn, yan po ang mama ni Tom TV Official. At dito na kayo,
mga maiguso na mama at papa ni Ton TV Official. So yun mga lods, ito ang bahay nila. Pati. Hindi pa nabubuo ano? Oo. Hindi pa nabubuo pero naglipat naman sa ibang ano. Bali, dalawang bahay nila mga lods. Under repair. Oh. Parehas di pa nabubuo. Puro. Right naman ano? Ano naman, may sim naman. Lod, dito na kami sa ilog dagat. Bali ito yung dagat. Ito ang tawag sa amin suba. Ilog. Halo siyang tubig. Kaya ilog dagat. Oh! Oh! Kagaya! Kagaya! So yun, nandito na kami mga lod sa doongan ng mga bangka sa pier. Sa pier ng mga bangka. So yun mga lod, bali kasama natin dito si Katropa. Andun po sila oh. Yun oh. Sa kasi ano, si Ton TV Official. Yun, nag-vlog po sila. Para kumuha ng ano, chill. Yung tawag sa Bicol, takakal. Yan ito, talaba. Pwede siyang iulam. Bali, malapit na sila. Bali, kasama natin si Katropa. Yung uliyaw. Ayan. Siyempre, pag-subscribe po ng kanyang YouTube channel. Siyempre, pindutin ang notification bell para lagi updated po kayo sa ina-upload niyang video. A few moments later. Magpasalamat po ako mga lods kay nakasama ko si Katropa. Yan, ito ang bago kong kaibigan. Siyempre, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa kanyang YouTube channel at pindutin ang notification bell para laging updated kayo sa ina-upload niyang mga videos. Thank you. Thank you guys. Guys, oh, pati. Pagtripan. Ganito, nakita nga no. Nakita mo. Hindi ko alam kung ano yung hawak na kanina ka. Ano pala yung sa akin? Kaya masaya. Pag mayroong prank, masaya. Ay, salamat kay ano, kay Ton TV Official at saka kay bago nating kaibigan si Katropa. A few moments later. Para mapanagandaya ko tayo, nakikita kitang ano. Balak. Akit ng inunggoy. Maliit yung ano maliit yung puno pero Kamu ka ng unggoy. galing Wala, baka maputol. Baka maputol. Baka maputol.
Passion fruit ba? Ano, ano, ino ka di? Igual Inog na na yan. nagtataragdag, oo. May nagtataragdag na. So ano ang warang bungang mo niyan, kuya na? Ay, mapuputol, sayang. Hindi na siya. Naba mo na. Yan po ang inog yan, oh. Ay ko. Kilaw po. Hindi pwede nang kainin. Medyo ilaw pa. Sige na, kain lang. Harap. Maasim pa rin. Kanina isang palok. Ay, ano ba yan? Oh no! Namukon. Asumo talaga malan. Analian ako, oh. Dati, paborito kong kini, oh. Ibong, naman, wala ko pa. Yan po mga lods. Bali, kukuha kami nila katropa, saka Ton TV official ng buko. Kain na sila ng buko. Galing pa po silang pawa ng Legazpi City. Yun mga lods. Sa wakas. Nasulo ko. Nasulo ko yung buko. Sigurado mabubusog ako nito mga lods. Bibi. Bibi, oh. Ang bibi, oh. Tarap. Parang na naman. Ano ko sa? Pinagkain. Tiplok. Tatok ko yan, tapos yung tatok ko pa yan. Yung tatok yan, yung tatok. A few moments later. Yun mga lods. Sobrang saya dahil nakasama ko siya na. Kala ko sa video ko lang siya makikita. Yun, nakita ko rin siya sa personal. Bait din siya. Sobrang bait. Yun ko lang na mix lang na araw na to. Nakasama ko siya. Nagrupa. Sa ating lang. Yan, maraming salamat po. Hindi pong kalimutan. Siyempre, subscribe at pindutin ang notification bell para sino kayo sa mga video namin na-upload. At sa gusto pong mag-comment para po mag-shout out, please comment nyo lang po kami para ma-shout out po kayo. Siyempre, pakilike namin po ng aming video. Yun. Ito sila, oh. Tayo na, oh. Sara Duterte. Yo, bagong Pilipinas, bagong ka. May prinsipyo, may isang salita. Kaibigan mo, kaibigan ko, siya si Bongbong. Wow! Yo, bagong Pilipinas, bagong muka. May prinsipyo, may isang salita. Kaibigan mo, kaibigan ko, siya si Inday. Ano agad din eh? Orang, Amir. Approve. Yan. Marami na rin. Galing ang bibi namin. A few moments later. So yun mga lods, bali andito na kami kung saan kami nagkita ni Katropa. Yun. So
Tara. Yeah. Yeah. Tim. So yun. Dito kami sa sala. Ano ba? Telepono mo. Uy, pagpansit pa nan. Yan, nagigulog ako. Masuk ka na. So yan mga lods, bali uwi na kami. So yun mga lods, bali andito na kami sa aming tahanan. Siyempre maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa bawat vlog kong ginagawa. Salamat!